Narito na ang mga nagbabagang balita. Status quo order laban sa permit to campaign sa Baguio City, inilabas ng korte. Opla nangat agad, pangako ni Vice President Leni. 4 sa 13 na aksidente sa Tabuk City, Kalinga, nakalabas na ng ospital. Panagbenga landscape, inihahanda na. Kapag hindi kasal ang mga magulang, kaninong apelyido ang dapat dalhin ng isang bata? Ang sagot, alamin sa Ikaw at ang Batas. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag nga Malem Amyanan Aluzon, hatid namin ang mga may init na balita. Ikinatuwa ng mga supporters ng Leni Kiko ang extension ng temporary restraining order sa pagpapatupad ng New Normal campaigning ng COMELEC o pagkuha ng permit to campaign sa Baguio City. Pagbabalita, Charles Limon. Walang mapagsidlan ng tuwa ang mga supporter ng Team Leni Kiko sa Baguio City kaugnay sa ipinila nilang temporary restraining order. Sa pagdinig kanina, naglabas si Judge Maria V. Itliong Rivera ng Regional Trial Court 1st Judicial Region Branch 5 ng status quo order. Magtatagal ito ng 20 araw. Ibig sabihin, suspendido muna ang implementasyon ng COMELEC Resolution number 10732 o ang New Normal campaigning ng COMELEC sa Baguio City. Oo, kasi the resolution is asking you practically to get a permit for most of the things that you can do for a healthy campaign, no? So, yun. Kaya nag-file kami ng PRO para sana it will register with COMELEC. Yung hindi na masyadong restrictive na yung kanilang resolution. Ayon sa grupo, nakakaapekto ang COMELEC resolution sa paghahayag nila ng kanilang saloobin lalo na ang mga volunteer. Partikular na tinukoy ang Section 22 ng COMELEC resolution na nagsasabing bawal ang anumang campaign activity hanggat walang naipapakitang permit mula sa COMELEC Campaign Committee. Unang inihain ito noong February 28 pero inaprubahan ito ng korte kahapon at muling mapapalawig sa loob ng 20 araw. Ayon sa COMELEC Cordillera, natanggap na nila ang TRO noong Lunes. Hindi na nagbigay ng komento kaugnay dito ang COMELEC pero tiniyak na tatalima sa desisyon ng korte. Nakatakda namang dinggin muli sa korte ang nasabing issue sa ika-4 ng Abril ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Trabaho at tulong sa pagangat sa buhay, yan ang pangako naman ni Vice President Leni Robredo. Magbabalita, Ren de Guzman. Mag-isang tinataguyod ni Crisanta ang dalawa niyang anak. Kaya kahit anong trabaho, pinapasok. Sideline. Lalaba. Pag ano ba siya, yung all-call. Pag may tawag lang, tsaka lang pupunta. Kaya konsumido nang mawalan siya ng trabaho sa Maynila. Kasi ako doon, nag-factory worker, tsaka nag-housekeeping. Parang nakipagsapalaran ako doon. Ayun, tapos nung nag-lockdown, nagka-COVID, bakit ka lang ako dito? Kasi nga wala akong mapasukang iba doon. Dahil isa kasi ako na natanggal sa trabaho. Trabaho rin ang problema ng fresh graduate na si Larry. Napakahirap kasi I'm supporting myself. So wala akong inaasahan. So I have lots of bills to pay. Yung renta ng bahay, yung kakainin ko. In a year since I graduated from the university, mahirap ang hanap ng trabaho, lalo na pag wala kang experience. Mostly, like I said earlier, nag-aagawan nga ng slots, mas pipiliin ng kumpanya kung may
experience ka na. Kaya naman, pagbibigay ng trabaho ang isa sa mga advokasya ni Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo. Pamilyang Pilipino, trabahong marangal na mag-aangat ng dignidad ng bawat Pilipino. May sasahot sa bawat pamilya ang mawawalan po ng trabaho ng hindi niya kasalanan, 3 buwang may ayuda. Kung pagsapit ng 3 buwan, di pa rin nakakahanap ng bagong trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay ng trabaho para sa iyo. Pabor ako dyan para sa planong yan. Dahil, like I said, marami talaga pa rin sa ating kababayan ang walang trabaho, nahihirapan kumita ng pera para mag-provide sa ating pamilya. Tututukan din daw ni VP Leni ang kalusugan at edukasyon. Bawat pamilya, dapat may nalalapitan na libreng doktor. Hindi magiging dahilan ang kahirapan para makatanggap ng serbisyong pangkalusugan ang lahat na nangangailangan. Bubuksan na din po natin ang mga eskwelahan sa ligtas na paraan. Bawat bata magkaroon ng dekalidad na edukasyon. Parte ang mga ito ng Oplan Angat Agad. Sa gobyernong tapat, hindi lang angat ang lahat, kundi aangat agad. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, nadamay sa forest fire ang ginagawang rock netting sa Bukod, Benguet. Magbabalik sa report, Charles Limon. Mula sa kuha ng pulis ng Bukod, kita ang paggapang ng sunog sa sitio sa Kong Ambuklaw, Bukod, Benguet. Kasunod ito ng pagsiglab ng sunog kahapon sa lugar. Sa ngayon pa kasi sir, ongoing pa yun sir yung sunog sa ngayon. Kaya dito pa rin kami sa site. Sa ngayon pa kasi di namin matukoy yun. Sa investigation pa rin kami sir. Sa inisyal na investigasyon ng BFP, nakita ng mga trabahador ng ginagawang rock netting ang usok mula sa taas ng bundok bandang alas 5:30 ng hapon. Idineklara ang fire under control kaninang alas 10 ng umaga. Hindi pa matiyak ng BFP ang lawak at danyos ng sunog. Bahagya namang apektado ang rock netting. Ligtas pa sa ngayon ang pagdaan sa kalsada katabi ng rock netting. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pag merong bata na hindi kasal ang magulang at your father wants to acknowledge the child but wants the child to use his surname, yung kanyang apelyido, while a mother wants to use her surname according to the family code, sino ang magprevail? Of course, we are talking of a situation where the parents, father and mother, are unmarried. Kasi kung married sila, the natural law is the son or the daughter bears the surname of the father. Meron tayong family code at nagsasabi sa family code, yung Article 179 nito, illegitimate children, meaning those born out of wedlock, shall use the surname and shall be under the parental authority of the mother. No, of course, he or she may be entitled to support, pero ang prevailing doktrina dito ay pag hindi kasal, kahit acknowledge siya ng kanyang ama, the family name of the mother should be used by the child. No, the only way that the father can have the illegitimate child bear his surname is when he formally adopts the child in a petition for adoption process. Hindi na ngayon korte yan, no? Administrative na yan, yung proseso na yan, or he files a petition for legitimation before our regular courts. Meantime, ang doktrina, pag hindi kasal, ang surname ng mother ang sundiin ng bata.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, 4 sa 13 na aksidente sa Tabuk City, Kalinga, nakalabas na ng ospital. Yan at iba pang balita. Abangan! Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Paul! Nakalabas na sa ospital ang 4 sa 13 na aksidente sa Tabuk City, Kalinga. Yun nga lang ay isa ang nasa malubhang kalagayan. Ang follow-up sa report ni Randy Guzman. Nakalabas na kahapon sa ospital ang 4 sa 13 kasama sa nahulog na van sa bangin ng Sitio Ileb, Tabuk City, Kalinga noong February 28. 4 lang yung nakalabas, pero yung 8 nasa Kalinga Provincial Hospital, tapos yung isa na nadala sa Tugigaraw. Kailangan daw na medyo kasi grabe yung tama na doon sa, pero ayon kay doktor, yung doktor sa sa provincial, medyo kailangan na operahan yung pelvic bones. Sabi niya, pero hindi ako sigurado kung yun lang ang niya. Tama na, basta sabi ni doktor, medyo kasi grabe, kaya hindi nila kaya doon sa kailangan sa Tugigaraw. Sa follow-up investigation ng PNP Kalinga, napag-alamang hindi pampasaherong van ang kanilang sinakyan. Gusto po nating ituwid na itong sasakyan pala ito ay private, hindi po pampasahero. Pasahero siguro ay magkakamag-anak o may family relation sila, although yung ibang pasaheros ay galing sa ibang bayan, gaya ng Pinokpok, Pasil at saka Mangkayan, Benguet, baka mga ito ay mga related families siguro ito. So, Ipapasakamay sa mga pasahero ang pasya kung magsasampa sila ng kaso o hindi. Kahit na po
private yan. Depende po sa mga pasahero kung sila ay magpa-file ng kaso. Ayon sa mga kamag-anak ng mga pasahero, aksidente at walang may kagustuhan sa nangyari, kaya malabong may magsampa ng kaso. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, sinimulan na ng mga kalahok ang pagbuo ng kanilang mga entry para sa landscape competition ng Panagbanga. May kwento si Randy Guzman. Abala sa pag-aayos at pagpapaganda ng kanilang landscape si Troy. Ito ang una nilang pagsabak sa landscape competition ng Panagbanga Festival. Gumagawa kami sa mga private na landscaping, mga ibang kumpanya doon. Simbolo raw ito ng muling pagbangon. Siguro itong masaya na ngayon dahil bumaba na, siguro nag-level 1 na at marami na rin papasok na mga bisita at least mabubuhay uli yung mga ginagawa ng mga taga-Baguio. Ang pamilya naman ni Christine na mahigit 10 taon ng kabahagi, excited na sa muling pagsabak sa kompetisyon. Prepared na kami, prepared. Kasi ilang taon din walang panagbenga eh. Kaya lang, may pangamba pa rin siya sa COVID-19. Tatakot nga eh. Pero kailangang magtrabaho para kumita. Ngayong taon, ilalagay ang landscape competition sa Baguio Melvin Jones. Yes, there's 22 of them, the largest na contingent natin. At dahil alert level 1 na sa lungsod, pwede nang pumasok ng sabay-sabay ang mga gustong mamasyal. People can move a little freely, no? Because of the alert level we're having right now and the minimum, konting cases na lang meron tayo. Open area, so it's Melvin Jones. It's quite huge, And if you'll notice, yung distance ng one landscape to the other is medyo malayo. To give opportunity for the people to go around and move freely, kahit ilan pa sila. Sa kabila ng banta ng COVID-19, inaasahang dadagsa at makikiisa ang mga turista, pati na rin ang mga lokal ng Baguio sa mga aktibidad ng Panagbanga na 2 taong natigil dahil sa pandemya. Randy Guzman para sa Luzon Headline. Ginunita ng mga Katoliko sa Baguio City ang pagsisimula ng pag-aayuno ngayong Ash Wednesday. Magbabalita, Charles Limon. Kailanman ay hindi nakaligtaan ni Aling Rachel ang Ash Wednesday tuwing sasapit ang unang Miyerkules ng Marso. Pag naka-receive na ako ng ash, every Friday na no meat talaga. At saka I have to sacrifice less ang eating habit, more on prayers. I do also yung sharing sa accounts. Lalo akong naging strong ang faith ko, mas lalo itong during pandemic na ito. Bakit po, ma'am? Whole our family, nagkasakit, nagpositive lahat kami. Isa lang si Aling Rachel sa mga Katolikong dumalo sa misa para sa Ash Wednesday. Kanina, dinumog ito ng mga mananampalataya. Ang iba sa labas na nag-antay para sa abo. So here we commemorate the 40 days of Jesus in the desert. When He prayed, you know that if we pray in the desert, the septo, ay wala ka pong makikita masyadong mga pleasurable things. It means that in our spiritual life, we need to be dry in order for us to be enlightened again, to be refreshed once again. Pinangunahan kanina ni Bishop Father Bendico ang misa. Sa kanyang homily, ipinaalala niya ang pagiging mapagpakumbaba. Kaya yung susi dito ay yung pagpakumbaba. Pagpakumbaba sa parte natin. At masakit ang pagpakumbaba. We confront ourselves through fasting, almsgiving and prayer. And as the gospel would remind us through the words of Jesus, we should not show off and parade our fasting, almsgiving and prayers before others, so that people will praise us.
It should be God. Ang Ash Wednesday ay panimula ng Lenten season sa liturgical calendar ng Roman Catholic. Magtatapos ito sa Pasko ng Pagkabuhay. Sa paggunita ng Kwaresma, hinihikayat ang mga Katoliko na magdasal, umiwas sa pagkain ng karne, pagkakawanggawa at pangungumpisal. Bukas ang Baguio Cathedral para sa pangungumpisal at pagsasagawa ng Station of the Cross. Pinaalalahanan naman ang mga mananampalataya na sundin pa rin ang health protocol na itinakda ng simbahan para makaiwas sa COVID-19. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mga pasyalan sa Baguio, hinahanda na para sa pagdagsa ng mga turista. Ang kwento, susunod na. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Muling nabuhayan ng loob ang mga negosyante sa mga pasyalan sa Baguio City. Ang Burnham Park, handang-handa na raw para sa pagdagsa ng mga turista. Magbabalita si Marge Lincalio. Ito na ang itsura ng Burnham Park ngayon, makalipas ang 2 taon ng pandemya. Mas naging luntian ang paligid at mas pinaaliwalas ng masisiglang kulay ng mga bulaklak ang pasyalan na ito. Dahil sa pagbaba ng Alert Level 1 sa lungsod, inaasahan ang pagdagsa ng turista. Ito naman ay ikinatuwa ng mga negosyante sa naturang pasyalan. Siyempre, mas lalakas at mas marami kami mag-vendor. Yan yung hinihintay namin ng mga vendors, na yung dumami yung tao. Samantala, layunin namang panatilihin ng City Environment and Parks Management Office ang kalinisan ng Burnham Park ngayong papalapit na ang panagbunga. Well, sa amin naman, we've been consistently reminding them dapat when you go to the area, you observe yung proper protocols. Of course, yung mga city ordinances. What are these city ordinances? No urinating, saan-saan. Of course, no littering, no spitting of mama, no smoking, mga ganyan. Kasi mauubuli sila. Magmumulta ng 300 pesos ang mahuhuling magkakalat sa Burnham Park. May pakiusap naman ang mga residente sa mga pupunta sa naturang pasyalan. Dapat kasi yung mga
iba maging responsable din. Bawa kakain yan sa maraming kumakain pero nag-iwan sila ng mga kalat nila. Ang pamamasyal sa tinaguriang summer capital of the Philippines ay hindi kumpleto kung hindi kasama sa travel list ang Burnham Park sa tinaguriang right of place ng Creative City. Marge Lincalio para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.